Cooking time guys! Namiss nyo ba akong magluto? So ayan, gagawa ko ngayon ng chicken curry. Ayan, na-prepare na yung mga ingredients. We have garlic, onion, baby potatoes na hindi ko na pinabalatan. So ayan, yung isa lang nabalatan. Sabi ko wag nang balatan, kaya ayan. Pero hugas siya guys, carrots and bell pepper. Tapos yung chicken breast. Ayan, with ano siya, with bone siya kasi mas gusto ko yung may buto kaysa yung fillet. So para sa akin mas malinam na kapag may buto pa. And then house food sent me this guy siguro 3 weeks ago. So ayan, kay Miss Rhea ng House Foods. Thank you Miss Rhea. So ayun, magagamit ko siya ngayon. Meron silang 3 klase ng curry sauce. So meron tayong hot, meron tayong medium hot, and then ito yung mild. So, since mahilig kami dito sa maanghang guys, pipiliin ko itong Java Curry Hot. Yan, robust, flavorful curry. So, let's start na. Sa likod niya guys, meron siyang instruction. So, madali lang siyang sundan. In-open ko na guys yung gagamitin nating curry, yung Java Curry na hot. So, dalawa ang gagamitin ko, dalawang cube or dalawang box. Yan. Na 8 slices siya. So, ayan, for half kilo na chicken breast. So, let's start. Pinainit ko na tong pan natin. Mag-add lang tayo ng konting oil. Ayan, para pagigisahan ng bawang sibuyas. So, very simple lang to guys. Wala na kayong ibang i-add. Igigisa nyo lang yung lahat ng ingredients na to. Tapos, mag-add kayo ng water. And then, ito, i-dissolve lang. And then, that's it. So, ayun na, papakita ko pa rin sa inyo. Isang buong recipe guys yung gagawin ko. Kasi, 1/2 kilogram to ng chicken breast. So, ubusin ko tong isang box ng curry. Ayan, binuksan ko na siya. So, let's start. Nagpainit na ako ng oil. So, gagawin natin is gisa lang natin muna tong mga ingredients. So, medyo mahirap lang kasi wala akong tripod. Di ko alam, di ko na naman ginamit yung tripod ko. So, urong muna siya dyan. Ayan. Para-paraan na lang. Oops, sumusok na yung pan natin. Start sa bawang. And then, sibuyas. Medyo hinaan lang natin yung init. Baka masunog ating bawang sibuyas. And then, sunod natin yung chicken. Yes. Sasangkot na lang natin ito guys. For 2 minutes lang. Pakakatasin lang natin. Mag-prepare ako ng 2 basong guys, water. So, pero may instruction siya dito sa likod. Yung eksakto talaga 1,300 ml. So, may 1 litro. Pero parang, sabi ko, ang dami ata. So, ayun, tansya-tansya tayo eh. So, ayun kasi mag-ano siya, magiging thick yung consistency niya. So, baka ko lang yan or sumobra. So, tingnan na lang natin. Okay? So, sinisimmer ko lang yung yung meat para maluto ng kaunti bago ko i-add yung veggies. Yan. Haluin natin sa aking sandok. So, ayan. Perfect na siya para ihalo yung ating mga vegetable. So, add na natin yung potato. Excuse me muna, water. Yung muna. Potato and muna, carrot. So, ipapahuli ko to kapag malapit na siyang maluto para mabango. And gusto ko kasi dyan crunchy. So, ayan. And let's simmer ulit. So, after 5 minutes guys ng pag-simmer, i-add na natin ng water para hindi naman masunog yung ingredients natin dyan. And para doon na rin natin palalambot. So,
Unahin ko lang yung isang baso na muna, ha? Para hindi tayo dagdag ng dagdag. Or hindi tayo mahirapan sa pag-build up ng ng flavor. Although, wala naman na tayong kailangan pang i-add dito guys, kundi yung curry mix lang. Kaso, baka kasi masobran sa water, alam nyo yun. So, mag-start lang muna tayo dyan. Madali lang naman mag-add. Kesa yung masobrahan natin, maging masabaw ang ating curry. So, ayan, pakukuluan lang natin siya dyan. And, pag kumulo na, ilalagay ko na muna itong isa na muna din. So, mag-build tayo ng flavor dito. Okay, hindi ko bibiglain. Pero, sigurado ako mauubos ko tong dalawang ito kasi isang recipe nga yung gagawin ko. So, excited na matry ito kasi hot dog. Hot. So, ayun ang bango niya. Super bango niya. Sana ganun din siya kaanghang para masarap to sa sa bagong lutong kanin. So, hintayin lang natin kumulo guys. So, kumukulo na guys. Let's add yung first box or first container. Anong tawag dito? Ayan. Ayan lang natin siyang matunaw dyan. Ito yung way ko na pagluto guys ha. Pwede nyo naman i-directa na yung isa pang box or isa pang pack. I don't know ano tawag dito. Pero ayun nga. Gusto ko slowly but surely. Tapos yung consistency niya is very thick dapat. Thick and rich. So, yan. So, let's add ulit yung pangalawa. Ang bango. So, ayan na. Sobrang niya na guys. Sobrang lapot niya na. Kaya mag-a-add na ako ng pangalawang water ngayon. So, ayan. Oops, di ko pa rin inubos. Ayan. And, simmer lang ulit natin siya. Let's check guys after almost 15 to 20 minutes na pag-simmer. Ang bango. Ayan. Ayan, malambot na yung veggies natin. So, i-add ko na yung natitirang bell pepper. Or yung bell pepper. Oops, excuse me. Ayan. Add na natin. Sorry. Ito kasi yung kutsara or yung sandok. Lalong mabango. Lalong bumango guys. Yummers. Perfect yung lasa niya guys. Yung consistency niya. Ayan. Malapot. Pero yung anghang niya sakto lang sa mga hindi masyadong mahilig sa maanghang is enough na to sa inyo. Pero since Bicolana ako is nakulangan ako sa anghang niya. Pero kaya rin naman may kick naman siya. So yan, finish na. Patayin ko na yung heat guys kasi mainit pa yung plate. So maluluto na yan, tinan nyo. Kumukulo-kulo pa rin siya. So dyan na maluluto yung ating bell pepper para crunchy pa rin siya. So that's it guys, yung ating curry. Yung umbong yun ang aming ulam for lunch. So papatingin po kay Froggy. Nag-tap natin siya sa rice. Yay! Thank you ulit sa ating Java curry. Yan. Brought to you by House Food Sauce Mix. Yan. Available na to guys sa mga sa mga supermarket. So hanapin nyo lang guys. Again, meron silang iba-ibang variant or iba-ibang
level ng spiciness. Yeah, variant ayun. Ito is red ata ito or green, something na ganon. So, check nyo na lang guys sa inyong mga supermarket. Alright? So, ito excited din akong matry ito kasi meron siyang curry with a touch of apple and honey. So, yan. Mild lang siya. Next time ito itatry ko. So, thank you so much. Sana itry nyo din to and nagustuhan nyo yung video na to. So, we'll see you again next time guys for more cooking videos. Comment lang kayo na yes, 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 or more videos, more cooking videos. So,